Magandang buhay! Kamusta kayo mga bata? Tara, samahan ninyo akong pag-aralan at talakayin ang ikapito at ikawalong linggo ng aralin sa edukasyon sa pagpapakatao sa unang baitang. Quarter 1, Week 7 and 8 Pagmamalasakit sa mga kasapi ng pamilya Nakilala mo na sa nakaraang aralin ang mga gawaing nagpapakita ng pag kakabuklod-buklod ng pamilya, patuloy na gawin ang mga ito upang lalo kayong maging masaya. Ngayon, matutuhan mo namang isagawa ang mga kilos na mas magpapalapit sa iyo sa isa't isa. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang makatutukoy ng mga kilos at gawain na nagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa mga kasapi ng pamilya. Kabilang dito ang pag-aalaga sa mga kasama sa bahay at pag-aalaga kung sila ay may sakit. Mahal mo ba ang mga kasapi ng iyong pamilya? Ano-anong mga kilos at gawain ng paraan mo upang masabi o may pakita na mahalaga sila sa iyo? Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Basahin ang mga nakasaad sa ibaba. Lagyan ng thumbs up kung ito ay kilos o gawain na nagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kapamilya, lagyan naman ng thumbs down kung hindi. Una, pagtulong sa nanay sa paghuhugas ng plato. Pangalawa, paglayo sa kapatid na may sakit. At pangatlo, paggamit ng po at opo sa pakikipag-usap. Mahalaga ang pagmamahal at pagmamalasakit. Ang mga ito ang nagpapatibay sa ugnayan ng bawat isa. Mahalagang may padama o may pakita mo ang mga ito sa kanila. Ilan sa mga paraan ang pag-aalala at pagtulong sa oras ng pangangailangan. Na ipapakita ito sa pamagitan ng pagsunod sa utos o pakiusap. Paraan din ang pag-aasikaso sa may sakit, pagngiti at pagyakap sa miyembro ng ating pamilya. Nais mo bang malaman kung paano ito na Naipa, ipakita sa tunay na buhay? Basahin mo ang kwento tungkol sa Pamilya Cruz. Ang Pagmamalasakitan sa Pamilya Cruz Ang mag-asawang Manny at Annie Cruz ay biniyayaan ng dalawang anak. Si Sophie ang panganay at si John naman ang bunso. Marami ang natutuwa sa dalawang bata. Lumaki silang mababait. Maalalahanin at matulungin din sila. Isang araw ay nagkasakit ang kanilang nanay. Sa halip na lumabas upang makipaglaro, nanatili sila sa loob ng bahay. Sa oras ng merienda, ipinaghanda ni Sophie ng tinapay at juice si Aling Annie. Pinainom niya ang ina ng gamot matapos kumain. Tinawagan din niya ang kanilang tatay upang ipaalam na may sakit ang kanilang nanay. Habang wala pa si Mang Manny ay inalagaan din ni Sophie ang kanyang nakababatang kapatid. Tahimik na naglalaro ang magkapatid habang nagpapahinga ang kanilang ina. Ilang oras pang ang lumipas ay dumating na rin ang kanilang tatay. Masaya ito sa ipinakitang pagmamalasakit ng magkapatid. Kinabukasan, magaling na si Aling Annie sama-sama silang nagdasal upang mapag, mapags magpasalamat sa Diyos na masyal din sila matapos magsimba. Ngayon ay sagutin ang mga katanungan ayon sa ating binasa. Isulat ang letra ng tamang sagot sa ating kwaderno. Una, sino-sino ang mga kasapi ng pamilya Cruz? A. Mang Manny B. Sophie C. Johnny D. Aling Ani E. Mario F. John Pangalawa, ano ang nangyari kay Aling Ani? A. Umalis ng bahay B. Nagkasakit C. Nagtinda ng gamot D. Nagalaga kay Sophie Pangatlo, ano ang kilos o gawain sa kwento ang nagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit? A. Pag-iwas sa may sakit B. Paghahanda ng pagkain. C. Pagpapainom ng gamot. Nakilala mo na ang kilos at pagmamalasakit. Natunghayan mo rin kung paano ang mga ito na ipakita ng Pamilya Cruz. Ngayon, pag-usapan naman natin ang iyong sariling kilos o gawain. Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Lagyan ng check ang hanay ng iyong sagot sa bawat gawain na kasaad sa unang kolom ay nakasaad ang gawain. Sa pangalawa, kung ito ba ay madalas mong gawin. Sa pangatlo, kung minsan lamang. At sa pangapat na kolom ay kung hindi mo ito ginagawa. Okay. Una, inaalagaan ko ang may sakit. Ginagawa mo ba ito madalas, minsan o Hindi lagyan ng check ang kolom. Pangalawa, tumutulong ako sa gawaing bahay. Pangatlo, nakangiti ako at hindi nagdadabog kapag inuutosan. Pangapat, magalang at hindi pabalang ang aking pagsagot sa magulang. At panglima, nagpapasalamat ako at nagsabi ng I love you sa mga kapamilya. Gawin din natin ang gawain sa pagkatuto bilang apat. Kumpletuhin ang pangako sa ibaba sa pamamagitan ng pagpili ng mga gawain sa itaas na nilagyan mo ng check. Sa hanay ng hindi o minsan, isulat ito sa iyong kwaderno. Ako si blank, nangangako ako na madalas ko nang ipapakita ang pagmamahal at pagmamalasakit sa pamamagitan ng blank. Gawin din natin ang gawin sa pagkatuto bilang lima. Punan ang angkop na kilos o gawain ng sumusunod na sitwasyon. Piliin sa hanay B ang angkop na sagot sa sitwasyon na nasa hanay A. Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Sa hanay A ay makikita mo ang mga gawain sa sumusunod na sitwasyon at sa hanay B naman ay makikita mo ang angkop na sagot sa sitwasyon na nasa hanay A. Una, umalis ang iyong nanay at inahabilin sa iyo ang nakababata mong kapatid. Hanapin sa hanay B ang tamang sagot sa bawat sitwasyon. A. Aalagaan ko ang aking kapatid. B. Babantayan ko siya. C. Susunod ako at bibili sa tindahan. D. Iaabot ko ito. E, ipagpapatuloy ko ang paglalaro ng cellphone. And letter F, tutulungan ko sila. Piliin sa hanay B ang titik ng tamang sagot. Ganon din ang gagawin ninyo sa bilang dalawa, tatlo, apat at lima. Natukoy mo na ang mga kilos at gawain na nagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kasapi ng iyong pamilya. Sinagot mo na rin kung madalas, minsan o hindi mo ginagawa ang mga ito. Kaya maliban sa pangako, mainam na maisip at may sagawa mo ang mga kilos at gawain ito. Magmalasakit at magmahal sa mga kasapi ng pamilya. Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang anim. Pumili ng dalawa o tatlong kasapi ng iyong pamilya. Isulat ang bawat isa sa bawat pitak. Maaari mo silang iguhit at pangalanan. Sa katapat na bahagi, isulat ang mga kilos at gawain na ipapakita o gagawin mo upang maipahayag ang iyong pagmamahal at pagmamalasakit. Tingnan ang halimbawa sa ibaba. Gawin ito sa iyong kwaderno. Ang nasa larawan ay si Tatay Melo. Magmamano ako sa tuwing siya ay darating galing sa trabaho. Ikukuha ko siya ng tubig na maiinom o ipagtitimpla ng kape. Ngayon ay pipili ka ng tatlong kasapi ng iyong pamilya at isulat mo o isaad mo ang ikikilos o gagawin mo sa bawat isa sa kanila. Gawin ito sa iyong sagot ng papel. Tandaan ang wasong kilos at gawain na nagpapakita ng pagpapahalaga sa bawat kasapi ng iyong pamilya. Mahalagang may pakita o may padama ng batang tulad mo na mahal mo sila. Ang simpleng gawain ng pagsunod at pagtulong ay palatandaan na isa kang mabuting bata. Mas matutuwa sa iyo ang lahat. Kailangan ng iyong pamilya ang pagmamahal at pagmamalasakit mula sa bawat kasapi. Ito ang nagsisilbing pundasyon ng pagkakaroon ng masayang pagsasama. Kaya huwag ipagwalang-bahala ito. Ipakita mo ang pag-aalala at pag-aalaga sa kanila. Gawin mo ang ikatutuwa nila araw-araw upang mas lalo kayong magkaroon ng pagmamahalan. Gawin natin ang gawin sa pagkatuto bilang pito. Isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagmamahal sa kasapi ng pamilya. Isulat ang mali kung hindi. Gawin ito sa iyong kwaderno. Una, may sakit ang nanay ni Leo kaya inalagaan niya ang ina. Tama o mali? Sulat sapat lang ang tamang sagot. Pangalawa, hinayaan ni Lani na maglaro ang kanyang kapatid dahil abala siya sa panonood ng telebisyon. Tama o mali? Pangatlo, pagdating ng tatay ni Lance mula sa trabaho ay inabutan niya ito ng chinelas, pamalit sa sapatos. Tama o mali? Pangapat, agad na sumunod si Lexus nang siya ay inutusan ng kanyang nanay tama o mali. At panglima, ipinagawa ni Leia sa mas nakapabatang kapatid ang gawaing inuutos sa kanya, tama o mali. At ang panghuling gawain ang gawain sa pagkatuto bilang walo. Unawain ang mga pahayag, tukuyin ang kilos o gawain na nagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit. Isulat ang letra ng tamang sagot. Una, ang mga sumusunod ay nagpapakita ng mabuting asal maliban sa A. Pagtulong sa mga gawaing bahay B. Pakikinig sa payo ng magulang C. Pagkuha ng gamit ng iba ng walang paalam Pangalawa, may sakit ang iyong tatay ngunit walang iyong nanay Ang gagawin mo ay A. Aalagaan siya B. Iiwan siya C. Babaliwalain siya. Pangatlo, habang nagluluto ang iyong nanay ay naubusan siya ng toyo. Makatutulong ka sa kanya kung ikaw ay A. Pibili ng toyo sa tindahan B. Magsasakit-sakitan C. Maguutos sa iba sa pagbili Pangapat, palaging umiiyak si Juan. Nakakaba nakababata mong kapatid tuwing aalis ang mga magulang mo upang magtabaho. Nararapat na. A. Hayaan mo na lamang hanggang tumigil. B. Ipaubaya sa iba ang pagpapatigil. Letter C. Kakausapin siya na tumigil at samahang maglaro. At panglima, nais hiramin ng iyong kapatid ang iyong laruan, ngunit ginagamit mo pa ito. Marapat lamang na. A ipagdamot ito sa kan B. Ipahiram ito sa kanya. C. Ipagamit ang ibang laruan. Mahusay mga bata, ngayon ay natutunan na ninyo kung paano maipakita ang pagmamahal at pagmamalasakit sa mga kasapi ng iyong pamilya. Nawa ay may natutunan naman kayong muli sa ating pinag-aralan. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na aralin sa edukasyon sa pagpapakatao. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe ang ating YouTube channel. At pakihit na rin ang notification bell upang maging updated ka sa susunod nating mga aralin. Hanggang sa muli, paalam!